Wow! Laki, Oh, laki din! Wow! Kiss mo siya. Sana all. Sana all may gawa. Okay, try ulit natin guys. Yung isdang may samaran ko yan, ewan daan. Sa Maral, Kitang. Damihan natin. After lunch, bira ulit. Kailangan natin mag-work. Tilapia ba to? Tilapia. Ayan, tilapia naman tayo ngayon guys. Halo-halo na. Tilapia. Sayang alimango oh, kamay lang yung nakuha. Sipit. Sino? Ay, bidbid oh. Laking bidbid ah. Oh. Wow. Ito ante oh. Ito. Ay, bidbid ba? Oo, bidbid no? Bidbid. Kumukha ng bangus. Kaya nga. Payat kasi ang bidbid eh. Barder na na. Mahaba. Iray mo dyan ante. Allah. Pagod. Yan. Alimango. Meron. Banda na. Ano? Kuha mo na? Ito. Alimango, Ji. Lalaki eh? Ano ba ito? Saan? Ayan, lain ko. Labang-labang. Ano orangan mo dyan eh? Labas na. Yan. Makan mo na? Nagbalik. Hindi na ako talaga yan? Ano naman? Galang. Kitang. Yan o. Meron? Yun o. Oh, nakawala. Aroy. Wala nang sugpo, wala pang alimangon yun. Wow! Laki Oh, oh! laki din! Laki Wow! Wow, laki. Lalaki yan. Hawakan mo, Ito? Ito oh. Nang laki oh. Nakalakay. Saan yung ano? Kanali? Ayun na. Hindi. Wala tali. Hindi kasi ano ang tawag nga ganyan daw, Brad. Wala. La, kala mo ante ah. Doon sa dulo. Laki ano. Paano turuan mo kami magtali niyan kuya. Oy, sayang. Sayang yung tabi mo. Sayang oh. May laman yan. Doon sa dulo ang ano, dapat. Saan? Doon? Oo. Ayun pala oh. Hoy, doon umpisa boy.
tilapia dito oh. Ay! Butas. Makapal? Makapal? You know? Ano yan? Tilapia yan? Hindi. Talagang malamang. Hinulog to dito o pumasok lang? Ano lang ito? Dito na talaga ito. Laki na lang. Pumasok lang galing ilog. Yun. Saan na lang ang kailangan talagang hanapin? Sugpo. Sugpo na lang talaga. Lagyan mo wala tali, abe. Sana ba yung pisgit ko? Aray, kadami! Ano mo? Ay, may nahulog. Kaitin man to. Oh. Lalaki daw yan. Mid-grow. Ano yan kuya? Bangas? Ang galing oh. Galing yan Oh, ang nanti. galing oh. Galing talaga. Wow ang galing oh. Madali magtanggal pag Mahusay. tilapia. Pag bangos, hirap na hirap. Hirap Mahusay. talaga. Ay, isang oras! Mahusay na ito si Gigi. Boss! Shout out boss! Si Gigi oh. Marunong na mag-isda. Magtanggal ng isda. Kaya lang punit. Gagalatukan. Ay, ako na sira-sira na rin to eh. Dapat doon, dapat doon, king puno. Saan? Ilagay mo doon. Pantawin natin. Dito tayo doon. Yan, tamang pagtanggal. Yan o, ganyan o. May Yan o. tutorial. Oh. Yan! Yan, oh. ganon. Sus kasimple o. Lusot na o. Oh. Ganun pala ang kasi lang. eh. Galatukin mo lang. Isang galatok lang pala. Galagat ka na. So kuya, okay. Angel! Huwag mo ibalik! Oo, Huwag mo siya ibalik. ka. Kasi ano, sa Kasi bitawan mo, bitawan mo. Baka malaglag. Hindi mahulog yan. Ano ba ang tama? Ang tama ay ganito. Ano? Kapitan mo muna ta. Tamang pagtanggal. Putulin mo. Hindi. Wala pa. Hawakan mo yung sinig. Ay, ganun po pala. Sa silahin? Oy. Oo. Ano pa rin yan? Paano kung malaki yung buhos? Ay, ano man to? Bugaong. Lagot pa sa may-ari ko ng katingin. Mm. Okay. Agatin mo na kasi. Lambat ka mo doon. Oh. Ipan doon ni Peter? Oh. Ay. Dito ka sa loob. Aray, aray, butas. Wow. Last attempt. Kung walang sugpo, di wala eh. Thank you. At least may bangos at isang ano, alimango. Huwag niyo masyadong itaas ah, wala lang kayong nahula eh. Ilubog niyo lang. Huwag niyo masyadong itaas. Ano, may laman? Bilis niyo man dyan. Ayun o, may tilapia na. Itong tilapia na to guys, hindi to hinulog dito. Talagang pinasok lang to dati ng ilog kaya ano, nagkaroon. Katabi lang kasi ng ilog eh. Hindi ayad. Yan, tignan mo nga! Baka tilapia.
bangus. Di, apahap! Bangus. Apahap! Ay, bangus. Ay, may bangus din pala dito. Dito malaki. Ha? Banak? Ang banak ko. Buwan-buwan. Banak. Makahula pa ba to? Wala tayong lagayan. Kamaya na sana, Jet. Ha? Tanggalin muna kayo natin. Oo, kasi nakakawala. Patay yung lagayan. Parang bangus din yan ah. Banak to guys. Hindi bangus. Banak. Ganun mo nga. Banak! Para sa Banak. banak. Ano yan? Bidbed? Ah, bidbed. Ito maliit na bangus. Lalaking tilapia. Ay, ingat naman ka. Ayun o. Oh. Kadulas eh. Kiss mo siya. Sana all. Sana all may jowa. Sana all may kakis. Oh, ikaw na lang mag-kiss sa akin. Buga Kaya ng lang. taas para hindi mo ka ano. Shoot. Ay, na ball. Ayun pa ba nung ano, banak ko? Okay. Ayun. Ayun. May pumapalag dito eh. Ano kaya ito? Bangus? Tilapia? Or bidbid? Yun! Ay! Dami! Tatlo! Bangus, tilapia at bidbid, tama nga. Ay. Ano naman yung doon? Patabi dyan. Yak. Eee! Laki oh! Taba! Ay! Hindi kumaan. Ano kuya? Ang dami pala to. Oh. May bidbid pa dito eh. Ang daming bidbid dito. Ang tilapia. Ay, bugaon naman oh. Tsaka bidbid. Dami ay, oh, bidbid Laka! naman. Bakit mahuli? Ay, ako yung bugaon. Sakit. Bidbid na no. Oo, apat oh. Talaga to. Angat mo nga tayo. Ito. Malapat ko sa putek. Yung hilak ko nila. Wow. Dami oh. Namumulaklak oh. Mulak na. Hanggang gabi yata tayo dito magganire. Hindi pa tayo nakaano. Sad-sad. Kaya nga. Hila pa yan o, dumpaw. Tapusin talaga natin to, Jet. Nandun na lang ako sa lambat itundugin. Isod ka rin kasi yung lambat niya. Nakalabas yung malaking bangus. Nakalaki yan di ah. Ganda ng kanya oh.
Kakinis. Kaya nga. Lumaban ka. Oh. Oo, oo. Lumaban. No, Dr. J. Oo, sandali lang. Behave ka lang. Behave ka lang. No, Diyos ko, lumaban ko niya. Natatakot ako baka makaalpas. Ano yan? Last na ba yan? Dahil dito kanina eh. Ang katakas sila. Talaga yung nakatalon kanina eh. Hindi ka na nga ako eh. Allah! Padalas! Lang langan. Ganda na eh. Ganda na. Madulas na kasi. Oh, namumuti oh. Yung dami. Oh? Aray, kalking ah. Oo. Bid-bid. Sawaan ka dyan, ante. Naku, abutin pa alas 5. Tanggal lang ng tanggal ah. Dami. Ganito ko. Sila na. Oh, ay na. Oh, Yan, ganyan. dami. Iba anak ko. Ha? Malong tayo. Kat mga ruda. Awan ah. Marabyan tayo. Marabyan talaga tayo. Hawakan mo tingin ano. Gamba. Ay ano. Tingin nga kuya. Sunny boy. Yun oh. Oh my God. Iangat mo kuya Sunny boy. Yun. Tudo, ilan pa sa'yo. Ganyan o. Ito pa, iangat pa ito isa. Ikaw kuya Manda. Dalawa ko yung mo. Dali. Kadaming magdaro. Labas mo. Ay, ito pangat mo daw dalawang kamay. Bang. Kabigat niya. Sige nga. Mr. Manda nga. Magsabit ako doon. Yan, yan. Bigat yan oo. Ay, wait, isa pa. Maganda, Brad. Maganda, pag inangat mo yung tiyan mo nagkakita. Sige, angat mo. Angat mo, dali. Isa pa nga eh. Dali, angat mo. Tingnan ko. Tingnan yung tiyan niya. Makakipis siya, no? Inhale. Oh! Panguto yata. Okay, that's it. Tara na, gabi na. Ito pa daw. Tapos, Ilan? Puno yung bangka, oh, mga ka-dragon. Puno talaga. Hindi pa yan ano. Dam. Dami yun pa, oo. isa. Kita nyo ba yan? Mga yan?
Puno pala ang ano eh. Cooler eh. Actually guys, sugpo talaga yung aming ano dito. Pinunta. Kaya lang wala. Mailap na yung sugpo. Hindi, ubos na. Ano na, Awas to. natunaw na. Hindi, Laki ng akala ko. Awas. nagnulo na. Kaya masarap eh. Ano nga bugaon? Malaki oh. Nag-overage na yung ito. Nag-senior na. Wow! Nagano na. Iwalay natin yung bangos. Daming bidbid oh.